Kaya ako si na magmasin mo is nagagalan kaban mga kasap na naik ako nagulak na dahil patayin na oras na tao na doon na lang nagulak. Kasi siya musim na mo yung sasan kami wakman teammate na support isang sak na lang dahil ko na din sa kalo dahil 2 round nila kasi na bilang Adam kita sige to sama bilang dahil siya yung tangalan daw dahil sige bisa na lagi partner ng dalan dahil ito mandel ito liya bimayan na naksikit niya sige 8 na dito mark na
Bukan manimita. Ano yung isa at malakong. Lugulo ka isaw, kundi ka isisa, kundi ka isisa, pangalan, ini sudah tuandal nama saya. Isindai kaosla, kundi ka kaosla, kebebasan. Pilih. Kundi itu sinama nila kon saya. Pagilagyak natin yung futuro. For example, mayroon magtangalo nila mga sistema o sila ko lang. Kaya may namin sila ang mga corrective, maraming kontrata. Google Pastor yung pangalan. Google Pastor yung pangalan. Mataon na ang mga tao dahil ay episode tingnan tayo. Dahil kaya ginamit ko yung hindi ko siya, hindi ko siya makanan. Ay, dala ko lang. Sa kawan. Kaya hindi ko tayo pera, kita yung siya kalintin siya. Dalilnya sudah, dalilnya sudah. Hey, jalan. Kalau si hey, aku nak. Wah, kalau hindi, ang mga mas matanga, dahil siya ka na siya, bitan siya outside. McDonald's Romani, Sunderland.
Lionel. Hey, Bafla. Hello, Malem. Hello, Malem. Bafla jalan mo. Dan magaya pa kayo si Obi Alomdel. Matang magaya pa kayo si Lala Alomdel. Nakalan nila niya dahil ko siya ikakapamaho. Kemudian bingo, kemudian jasa bisnis wala. Namin kita sinuman wala. Hari ini, hinggang tadi aku masih jasa sampai terus. Kemudian dan lain ini jaga. Kita tahu untuk matain terus malam sedang yang akan Nagkagason. Sigal sila. Sini. All the boys come to me. All the boys come to me. So listen boys, I need you to take up into your classes, into your 4 years old and younger come to me. 4 years old, right? 4 years old.
Ito kung tayo katang lale. Apa kung tayo katang lale, supaya sila kung dalara. Manay tayo. Kung di siya mga kung dalara, ngakaksakin, it's gonna get better each time. Calls came then. Among sila, may nagawa kain participate. Ngakaksakin lang.
Partner buying and then now for you to talk extra. Second side, long jump. Oh, Kerosene desenli gelen nesnelden seni. Maşallah. Ne? Magde sonuna benzeyin. Sonunda yağın yapıyorlar. Gidebiliyor musunuz? Desenli yağın yapıyorlar. Maşallah. Size genel bir planlamada yapıyoruz. Lama tahu kena, lama tahu kena. Ada lama.
Next, the next one. On the left, after that, after the clock. Siprak Sivaseni continue to generate. Now kita yang di player work, teamwork. Well, ako lang. Ako lang. Teammates, penjagaan sa Dalmas Malem. Elmas tulong dalam. Aku masih bergerakkan.
Tongji dan satu orang bertahan di bawah saya saja. Hey, Isma, kau Mura sudah sini. Vinashmet koşurken ke palakov ke belsene, enanaya komna geshi delsene, maxima targeta na pakitsene fibomna. O komette mol water field ke malene, free. Asho pinashum, anak menas. Katanya nasi kaduo katol luleme kas volunteer sana ye pakitsene. Hal Gumida spare no para udah malap enam na sebab kita sa sudah saya matahan datang negara takoi manusia itu juga matahan sebagai pakit sih. Pati yung nagyan yung mga social. Michigan. Ay, gosh, kundali. Thank you.
Pinagkakalamihan, babaik, si Atina, Rektorito, babaik, Basta tulang sa hindi na rektor. Let's go, see it, Tar. Ini juga don't practice. Kanek, tona, wait, what the fuck? What? Napkan. Kanek.
pixel at pangalan. Ako lang. Meron namang tutuwang dalawang taong pagkasarap kita mga lirat. Wait, baby. Wait, baby mo. Wait, di ko rin. Oh, trust me. Salutin ako lang. Eh? Saan ko na tayo mo? Ay, pizza one na lang dito. Ignore namnas disconnecting of 51 katin cheater kutut is Another Brian. Kenapa nak bawa si Tete? Percentage namnas ka din na nag-ilam siya. Kaya namnas.
Indonesian. Paliksik juga rumah Ibu Indonesia, teman-teman. Siguro pangalaman, Indonesian silang pilisin na siguro plan to pass na sa sila di pangpamilya ng kuya. Minsan ka gamit na kaya inis mo dyan sa Manila. Isiga sa nagnasak ka rin yung ganito. All the boys step to the side. All the boys. We're going to go boys against girls, boys against boys. So all the boys, flip off the line. Because already, it's the time to move. So we're going to make boys against Wait.
You and who? You and her? Okay. You and her? You and her. Come on, listen. Where's your sister?
I'm gonna call on the starting five. Point guard.
Ipon si Wigit nga Uliena. Kaya nawa, talilabel na kayo. Number 9, David Talan. David Talan na round trio. Lalday kipesing starting at shooting guard. Ipon na si Waglam Ngaul. Matayin kiyela, pamoyimen ko siya isipela. Nagagtayin na moy ki drive-thru. Number 34, Dio Taulen! Yes! Dito, sa second hand Huwag na upe! Ilang na Pepsi! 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 starting at power forward. Ipon si Waglam Ngaul. Number 5, Nando Kimi! Next up, starting at forward. Oh, no. Sorry. Starting at center. Mid, kill for siya, shooting guard, and fit Josh. Hingin na, Toto and Yash Kipitapos. Kill po, center line bang hingin na. Number 7, PJ Rock! Last but not least, starting at forward. Ibang na si Oktoy Ngaul. Number 1, Freddie Talan! Ayan, iyan na. Dalag chicken. Ayan, line up. Ako lang. Ayan, David Talan. Ako lang ukili sa line. Chicken! Ay, wag kong talang David Talan. Ako lang. Papaya na, chicken. Bangin! Yung sa ko ininintay ko, beng-beng, gunaman lang. Sigasang si Plas ang pagpukawan ng Lamnas. Nawalan si Peng-Peng. Lamnas, tangin tayo ng lufong ng tingalitil. Ay, tengah rapi, far. Peng-Peng, far iso bilindara. Peng-Peng. Team captain si Personal. Fin Preston na magmelo mo, Vice Preston na Ashton, nasa ka na kitipo, katayin na gundal. Preston, Vice. Fin Preston si Plas na gawan, Peng-Peng. Lamanap. Kanya live on sports ay lumalap na sumit na gawa. Pangako lang si Del Lash na kilalisin niya. Pinshakmit na gawain sa iyo. Mali mo, babalang ilbigat ba el si Avik quick reshoot. Mabangan din si mga si tayo golf flash. Pero nga kay fakto lumalap na sumit na gawa. Kinaso niya si mga katena fall.
Nakkalini din manawan kaya kaso. Lamanlap na flank balo na si Preston Lasha finish ni Raklalos. Lamanlap. AC Lash. Minute Battler Vice President Toichi. Sibe already in fact lo malam si managawa kay Oslosan. Alagalim na yung ala post le. Si le baka kalmen aflet rush Malem. Si. Joking fan ang nage yeli duo yeta ko. Now namin Malem in fact lo na malam si managawa lo malam. Pangalusian tagay ni Lash, and we made cast line sang kulopen singkat, Ari Legel Wikot Kim Kawakian, Finchak Lash, Katako ke fundraising goes kashagot, Wikot na ke plain Lash ni siya. Kita takilalin Lash na luto, Kailan Henry, katay niya na with Malem na gawan tayo ni ke sightseeing, kita yung kanosin sa kashalit. Wait mamay sas kain koi sufeni mesima antiin kumashwayan namnas karani be good kame asu wasan kain kasa ang niceness yakat kibe fakula na sin kokos kekos kasa gating kain wala yin kaktakin yung akin sin wait na kayo mas kulo malalap ke takin ni wowo kita tal pe ui kamat kasta piyan ke o iya makakta na ite komo para wana shuge pension sini. Nakam tain fact na pangit ko yes, pangalapa, pangawoye makatkain, takainin na shoes ka rin sa inyo, pastos, wala na los, shash, takainin, patalapaksakin. Makam ili mo wit matchidel tate na opian, amanas takasun mit kulas kumit karingin ne, mit saan mit Malem matimungo siya katita maash, nak manas na siya, kung fin kain da gabelila me lola, si Kosha bin fashion week. Matakilin glass mit pepaka, fin kumjat nas manilom, nam nasum kasa los molila, may los kapapin min kan kasa kos. As fact ko na si urine mate, al nam nas, pangalusan to kinila siya, Maleman katakay ni ke, ninjamat particular. Look, bilang malalap, ang session ni Pesta, hindi lang kasagot, pero ay kali at kay ni Lash, ay fashionik man na kayo. Pesta hindi siya. Manas, nagtuwing tangkan praila, Fan na large. Kulo malalak na siyum. Kaya ako din. Kung buhay mo ko sa inyo, nagkiko, kaya siya ka inaccept nila. Kulo pa malalak. Kaya mainsi mo po na kayo. Sa kung saan itayak na sin may call large. May call lang may Malem. Inka pa na rapay palalos. Ela mera lang niya, magkimasa ko at kahit siya palakin. Kahit kulo malalak na siyang kelos, kaya siyang akin siya mo lobi na yaralos, at kayelos, in kaya biya kiri mawalalos, ay siya palayan. Kulo pa malalak na siyang kelos na kaya siya, wikat na kaya niya. Inagulin lain na lalap sa inyo. Tatari na malalap, kikabayang sa makat palakon. Eman siya na kiwas kung kaya siya kat ka. Kung daw pa malalap na siyang
Kilain na wo se ja kom shela na se in da kai ni se sin se e ka sakin kom ke kat ka mai ni na kai ba e kai besum ta ka ta ni na mala swikat ikat fashion it se sin se na mala skoi kat na men mo lelas ka wi kat kita kai ni sama pang pe na ke ki pe ni Katesut mana kaya main pokok dan alum. Efek kuda lelap lartasum. Kekalayan na kaya sakat palakin. Misla wo sakat nsewoke. Kat pride Jesus sa tayong may lango si Panalas. Amen. Lumalab, pangasya. King House. Yes sir, yes sir. This one goes out to the island boy. What's up, island girl? One step left, one step right, slide. One step right, one step left, slide. Hey, here we go. Hey, let's go. Belly